Mga boss, alam nyo ba na bawal ang mga salitang ito na i-post sa Facebook? May napanood tayo na nakakapanghinayang kasi na-demonetize o nawala ang kanyang earnings dahil sa mga salitang ito. Panoorin po natin. Isang text post ang ginawa niyang sagot para sa tutorial sa sports na ito. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay Narito po mo. ang kanyang text post. Dahil nga po dito ay nakatanggap siya ng violation mula kay Meta. Ito po siya, automatic na tinanggal ni Facebook ang post na yun dahil against siya sa community standard. Reminder lang po mga boss na since naka-professional mode lang po tayo, ay kailangan po talaga nating pag-aralan ang mga pwede natin maging violation. Basahin po natin kung anong community standard ni Meta. Alamin po natin ang mga bawal at hindi bawal na ina-allowed ni Meta. Ito mga boss, yung hate speech. Do not post content targeting a person or group people, including all groups except those who are considered non-protected groups. Describe as having carried out violent crimes or sexual offenses or representing less than half of a group on the basis of their aforementioned protected characteristics or immigration status. Violent speech or support in written or visual form. Malinaw po dito na nalabag ang community standard ni Meta. Dahil nga po sa incidenting yun ay nagbigay siya ng warning sa ating kapwa content creator. Ito po ang kanyang sinabi. Basta ayaw ni Meta na nagipag-away tayo, lalo sa post natin. Any words na mapanakit ng kapwa emotional man o physical, habaan na lang natin ang pasensya, lalo na yung mga naka-professional mode. Sayang, lalo na kung monetize ka na. Extra ingat. Nawa po mga boss ay magiging mahinahon po tayo sa lahat ng pagkakataon at maging aral po ito sa atin. Huwag po tayo magpadalos-dalos at magpapadala sa bugso ng ating damdamin. Balikan po natin ang parusa ni Meta. Dahil po sa isang pagkakamali ay nawalan siya ng access sa stars for 30 days. At maaari po itong tumagal ng 90 days kung magkakaroon pa ulit siya ng violation. Pangalawa po ay maaaring hindi na siya mabigyan ng other monetization tools gaya po ng ads on Reels, bonuses at iba pa. Kaya mga boss, doble ingat po tayo sa pagpo-post. Lalo na po yung mga masasamang salita. Lagi nating babasahin yung mga community standard ni Facebook para makaiwas po tayo sa ganitong violation or restriction. Panatilihin po nating malinis ang account natin kasi sayang po yung pinaghirapan natin. Yun lamang po, maraming salamat po.